Hi guys. So, nagpunta ako ng Batangas nung nakarang araw. Tapos nung pagbalik ko dito sa Manila, bigla na lang tumaas yung temperature gauge ng auto ko kahit na hindi naman hindi naman overheat. So, nagstay na siya sa taas. So, sa mga naka-experience ng ganyan, ng ganitong issue, panoorin niyo itong video nito hanggang sa dulo. At sama-sama nating i-fix yung issue ng auto natin. So ito yung gauge niya ngayon, yung temperature niya. Ang baba pa. Under ko yung engine para makita natin yung sinasabi ko. So pay attention to my temperature. Maya akit na yan. Like and subscribe. Yeah. So first start in the morning, itong ginawa natin ngayon, cold start. So yung ginawa natin nung nakaraang video na finix natin yung auto choke, it really helps sa cold start kasi yun, madali siyang paandarin and one click lang siya sa umaga or every time na start natin siya at cold start. Ayan o, ang taas ng temperature. Kaka-start lang natin yan. So imposible naman na overheat kaagad yung engine natin. So tara, fix natin yung issue. So yung iba na naka-experience ng issue na to, yung iba akala temperature sensor, temperature gauge sensor kaagad ang problema. Ito yun, pinapalitan nila kaagad ito, and then sa bandang huli malalaman nila na hindi naman pala yun yung fix para sa issue. So I would recommend, if you experience yung ganitong type of issue sa cars ninyo, by the way, I have 2E engine pala, Toyota Corolla Have Life 2E engine. So my opinion, or my own opinion, wag muna natin papalitan kaagad-agad ito yung temperature gauge sensor. I would recommend to check yung ground dito sa bandang kanan ng carburetor, kanan ng engine. Check natin yung ground, hanapin natin yung ground niya. Ito yung ground eh. Ayan. Check natin yung line, baka may putol. At itong isang line na to, ayun, putol nga. So try natin ikabit, hanapin natin yung karugtong nito. Nakaraan kasi may ginagawa ko dito sa engine, baka siguro nahugot ko to, or na hindi ko sinasadyan na nagalaw ko, nagkahiwalay sila. Ayan, ito yung karugtong nya. Kabit natin tong dalawang to. Ayan, hindi kasi maganda yung niya eh. Try muna natin ikabit ng ganito, tapos i-check ko kung gagana, kung fix na yung issue. Tapos mamaya kakabit ko ng maayos, lalagyan ko ng tape. So I think okay, nakakabit siya ngayon, pero hindi pa maayos mamaya kasi hindi ko kayang one hand lang, yung wala akong tagahawak ng camera. Ayan. So try natin kung na-fix yung issue. Start ko yung engine. Okay, welcome back. So start ko ulit, tignan natin kung gagana, kung naayos na yung problema. Okay.
let's wait at least 1 minute. Kasi kanina wala pang, nung first start natin kanina, wala pang 1 minute, umakyat na yung temperature niya all the way up eh. So let's see within 1 minute kung aakyat pa siya ng ganong kataas. One eternity later. Okay guys, ilang minuto na naararaan pero yung gauge ko hindi na bumalik sa taas, hindi na umakyat sa taas. So medyo madilim dito, medyo madilim yung video. Open ko lang yung lights. Yan. Yan. So as you can see, hindi na umakyat yung temp gauge ko all the way up. So yan, I think yung ginawa natin fixed the issue. So sana nagustuhan nyo itong video na to. Kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe and share na rin, leave a like and comments kung meron kayong questions or any suggestions para sa susunod na video na upload ko ma-notify kayo. So thank you so much for watching guys. So that's it mga amigos. Kung meron kang question or any suggestion, just comment down below. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe na. And see you on my next videos. Adios! Thank you for watching. See you soon.